guys, hindi tapos sa klase. May live. Shout out basta sa Candy Oro. Araw nagmasas na sila. Ka-live na ko day. Good evening everyone. Kaon sa kadaya. Balikan ta kag 15 minutes ha. Magnanaw sa street. Wala mo kag nanay niya gidalag stick. Yati ulo mo kuno ka. Lagi na sa. Ano ang ngay ka ulo? Lakad na sa iya. Wa pa may kanta eh. Mana kita semua tuh balik kaya atang bilang. Hello guys, shout out sa Masayista. Asa na tayo yan? Oh, tara. Darat soke. Kumbate mga suke. Akong kailoton guys, kay kakuyapon. Ako sa paoyon o 15 minutes. Dahil ako mamalik ka guys. Nasa YouTube ko. Ada yung tipo pala ito. Ha? Mama? Naka-YouTube ko ha, naka-YouTube. Di ko makapiright. Ang namin sa'yo. Iksan, gini may daging tapok guys.
Nanangoy ang mata nila. Nanangayon. Sila tamas. Tamas. Tapos na yun. Ala na dong. Dali na dong. Balik ako guys sa massage. Dali dong. Dali dong. Dali guys, balik ako. Kakao na ka? Sige lang, sige lang. Nakakuyapon sila, Ma'am Do. Siya? Pas mo ba kayo siya? Pas mo ba? Ulit kami na, siyempre makauli siya kung ano mo kasi di magkakao. Kung ako sa gida yun, makuyapan mo siya. Rally-rally. Gutom ka ganyan kapahilot? Baka na lang Awal na ba massage siya? Nangan may dami dito, oh, pero ito, nakatulad ng yelo, tapos hindi daw siya. Yung ikan, mangga. Mag-awit pa lang na ako sa iyo ng kabuk. Yun ang mga kami. Kota. Kaya pagka usap, meron na lang kuyapan. Kota na. Oh, dia dong. Iya, lungan. Mama. Ano ko yung bariya?
Complication na pa ako. Ay, huta. Sabi yung pagkapanuhot, ano ba? Kayo man na sa maliko na si Mas? Ito na siya. Yung panuhot, tikit mo. Oh. Ay! Ora man tagtutog mo, di man tayo tagtutog. Sabi. Kala lang yung pan, talaga. Yung pan. Gunitan. Iba gunitan. Na lang. Yung mga pagpugnaw? Yung pagkok mabuntag. Ay, Ana. wala ba akong kukilang sa nato? Pugnawan, di ka karoon. Kainin ko. Dito na makapit. Dire na, dire. Walit. Oh, dah dong baby kan ko daw. Tak. Wala mo nakatan. Wala nakatan ako ba?
Ay, kainit ang tasa. Bali ka ng Kanta? Kanta ba karon? Kanta kita. Ano na ba? Ano sa kulitin na? Huwag tayo pa siguro. No. Pero ano, ano ka sila? Mga ito pa sa number. Baka. Hello? Basta ng FB. FB na lang. Eh, kami sa number. Paano ko sa kuwate? Na akong tagpiwan ko. Ano na yan? I-check na lang ko niya. Yun na pa rin matapos ko? Ha? Wala na ko niya. Ayan, asa ko pa niya. Apre, kung pwede ito tayo? Apre? Wala yung sarado? Ay, tao? Sado. Eh, kayo na ba? Ito ba? Ato ka, mangi ka? Ka. Paano sa dong mangi? Taas lang to? Ha? Taas. Pero saka pa ba ang kwenta? Oh. Ito ro, ako dito ko kanina yan. Ito, kasi ano na, parang mo, hindi kami mo kung ano. Ay, kayo ka. Biyon mo na siya. Nakaikot. Buhay na, di ba tayo tayo? Tubig ko na to. Yes, noy. Ha? Manila. Ay, pahilap sulod niya sa ako. Mas mo man siya? Kapit ko na rin siya kuya ko yung lahat. Lagay mo ulit. Ay, maning bati. Garap tong lukot bitaw. Ganyan, isang ito. Ha? Ice lang ito pang. Pakulo, hindi mo taon. Ito, na. Ganyan ka to yung sa iba ko siya na. Alam ka pala kung pas mo manisa sa kaon. Ako ka lagi po taglay din na sa mo. Ano din na sa mo. Kaon kayo. Wala niya.
Hindi ka, ikit mo sa action ng imo, babe. Hindi na sa signature kay kung Ma, kakaon. kita mo dyan ay sama. Ako ko. Hindi naman kasabot kay kung nang kuan. Alam nga, may kaon. So, pagpakisyon na sa ako. Nga naman kay kimati sa inyong lugar. Ano na na siya, umano, Pag uso gani, din may eskwela ka, di ba? Makasakot ka sa inyong staff. Ayun, pag... Ayun, pag... kaya ako ako, Botohan pa. Pero alas 4 nakakarap ko ba? Ilan lang na sila pwede ako ba? Mga... Ayaw sa konti. Para na ako makay rally. Rally man po. Ang national rally na. Isa. Pa ni mo subo? Ano ba ikot ka ng pamito ka ng daging ako? Wait, correct me. So, nang... Yeah, pag ako na babae ba? Siya, siya, ha? Asaw na, ito ko sila asaw na. Bale, dati po. Ha? Pero may. Nagadabaw na. Kaya, sumbong na lang ko. Sila mo kung yung pan. Ako gagibasa ko kukuhan. Ay, hindi ka saka. Meron kasi pala na saka man ito, pero ito sa class na dapat sa kasi kanina, katarang pag-pag-pag wala kay kanan. Nagpupuman me. Ini bukan buat kan? Budaya tak? Taas na. Na naman diri po, ako di ba ko siguro man nakita pa. Kani ako isugod to saka dito dito. Sige saka wala naknak. Malo naman man ko kay. Wala ka gusto ko pilot na lang.
Hindi ka pa mahal. Anong hindi off ni mo? Tama ko kaya ako. Huwag na mga ka na na. Ay, kato din bangko ni Tia dong. Wala na ba meron pa tayo ng kilo na yung sakit pa mo kaya kapag yun ha. Pagmanan na ka, parang Ano tayo sa tayo? Magkano na ako? ay doon ha. Okay, wala sa taon. Plano kayo. Mga pag hindi tayo. Ay, masaklan. Pero makapalo na sila makakaw sila kasi sa pati. Ano sa gyapon sa libos? Hindi ko kaya pa sila. Hi guys. Welcome to. Welcome to my vlog. Ayun, sa ko dahil wala ko na isip. Ayun, sa tayo. Kita mo naman sa list live mo na. Wala mo na si Quick Video. Ikaw, ay, na. Tangan na may picture. Wait, yun, siya pagkipat. Ako na lang mo pagkipat. iPhone, diba? iPhone keypad. Uy, na-iPhone, tulong ka camera. iPhone, lagi ah. Nawa na, sarado. Alihan na po ikaw, alihan ako. Alam, di ba mababat siya Hindi, kaya ikaw man na nagkadagar ka man. Ano, anong bahay? Ano, wala yung mag-tennis ko lahat. Pag-init kayo sa halina niyo. Dati ako tungkol pa kayo. Sa'yo kayo. Yun, kita is. Ilang kita yung i-respect.
Wala kaya plan sa kita ng ano. Wala talaga. Kulong ba? Kulong. Ano ba? Kaya na lang siya ng medyas pa. Abay, Jo! Ano ito? Masakit kayo! Ano ito? Nakay ka na po ka. Ano mang gusto? Ano ron? Hindi ka na naman. Bakit? Takot ang atong ko na ito. Balang ka na. Ano ako nila po ito? Agay pa, Diyos! O, di ba? Nagkakikag panuhot to. O, agay-agay na. Panuhot na kaya agay-agay man. Dali, magkasawa na, di ba? Oo. Gilat, agay-agay. Agay. Kaya nung talaga. Biglag naman. Masama siya. Tapos ba? Wala akong iyak. Ilot ka na na. Biyangan din sila. Gas. Ready to ha? Ako nagtatagin ko man. Ano yung mabatos ka ba? Ano naman good? Wala ba na? Cellphone mo yung mga pangayo. Paalam pa siya. Sa ubos lagi nyo. Atay! Pagkahin na kayo, ano na ako ilot. Atay pa, Jojo! Uy, mga kapatid na. Kami tayo na pinutay. Kami tayo mong pinutay. Naman, kami po na ang kirot. Balin pa pa ng ilan na yan. I love you. Baby love. Gumana ko na nag-cake lang. Meron natin. Mama! Mamatay ko mga wala. Wala pa yung mga toba. Wala kayo ituan. Pwede mo ka na yung mga. Nagkaroon sila ako pa yung ay, hindi yung halang ko wala. Hindi ka kita ka. Ay, pwede, oy. Basta ihaw siya. Hindi makabukit. Ano? Wala pa yung tanong. Wala pa yung ihaw to pagkat yung tanong. Manok, makabukit pa siya. Abot, lima. Bot. Nangaw na dito sa Malaysia ang mama. Nagagdag na ako sa palay po siya. Mama, di ba na? Gawin ng ko.
Huwag na kayo lakuan. Kala, may nailis din naman nakatulog. Kita pa tinatulog pa sana. Nakamata ko, matulog lang si Rami. Mag-awan lang ba? Lagi. Yung papa ko lang. Basta ko kung pinara, yung gawasan ka na. Ako, kantira, paano mo sila? Ano ba tayo lang lagi? Ay, so! Ano naman si Teka? Ano ba? Dito ay. Asa? Kimihan ang iinom. Ang taloy, gibutaan ng kape. Kung nakayo kayo. Dito pa lang sila, kung sila ko to silang inom. Ito sila. Dito kayo. Na bigas na ganay. Ay, ni ako na dito kayo dito. Ano ba sama na iba? Balik na kayo lagi. Balik balik dito sa tuwang kuan. Lagi rin ang nagpaka ka ng red horse na. Wala ako pa. Wala eh. Suspended ka. Nag-iba na. Wala na. Wala na. Naran. Suspended. Ano ba? Inay? Ikaw pa. Saan na yun? Dito ka pang Day! Ano ka nung love, Day? 50 na ako, Day. Na ako 50 pesos kung mag-libre ka. Pera, pera. Laban ako, Day. Laban ako, Day. Paano nga sa nag-stop mo up 5? Parang hindi sa mga Lagi kayo mag-get.
class. Wala na akong nato. Inamot pag Kira kay kung paano man. Ayaw ko siya. Ano yung wifi dyan? Apa? Asa? Libre. One ko. Libre. Kawala pa naman kanina rin po. Doon lang, okay na tanan. Ano pa mo ka ba no? Oh my God, okay na po ito rin. Balik ka naman, kasando. Wala. Wala ka. Mas kira kahit kung mag-timing pa ng mga sarap ay ispat eh. Ispat ka. Dahil, dahil. Wala pa naman ispat. Makaman mo. Nasi jura. Sorang nagaya ni Mag-comment tayo.
pwede ikaw? Pero umano lang. Umano lang. Uman, ninyo. Love you. Walay. Asli mo na rako. Okay. Aduh. Sige lang yan eh. Kanang say manggibya ka ng ludik. Kuya ba? Ako rin ibahanit din. Dita. Hindi ba magkaka? Sa dita ko mahulilang ka na niya. Ano lang yung gusto niyo namin. Taas na yun. Huli ang bahay. Pero ikaw, full body massage kaya no? Ito sa kan. Ito sa kamay. Ito sa yaw eh. Kaya ito mga mag-ipit-ipit. Yan! Sa panipad Open pa ba siguro Watson's pa? Kuan. Ano mo na dito? Kaya pa sa'yo. Ano? Kapila yung mano dito? Lapa ito. O iya, okay. Ilan kita ka papa? 100. O, 200 man ka. Lagi, pas mo yung kabas din. Magpo sa Nazaray. Pas mo sa pas mo na, magpalit sa baby oil sa Watson's Bay. Okay, kamatawa. Wala kong bago. Eh, pagbalik sa tao. Uy, uwi kami. Ito, tabanan ni Watson. Watson. At tanaw sa diyan, dapat na. Think ang takbo. Baby oil. Oo. Madalang ko na. Sabi na. Ako kumain ko yan. Kaya ito dito sa Watson Store. Balik ko yung bukan kaya nang kuhain sa Diban din, sabi ko yung ban mo. Manahon ni Duterte. Nag-live ko na? Huwag ka itong pilubong. Itong kwento na. Nagkadalsaryon na itong babae. Nag-awa di ako naway nila. Oil lang. Nakakitan sa... Oil lang. Nakita man sa kuha. Nakita man sa katanggang sa pahay mo. Wala pa spy. Tama, kaya kita kanina. Ay, pwede ko sa iyo. Balik ko yan.
Tapos, no? Kumanda ko mo, ato kami pili. May naman. Balik natin din sa alam mo, no? Uli natin, wala may wifi. Ako lang daw. Jakit ako. Iwas ka sa balay. At sa guli ha, pantay ulit lang. Yan na ulit mga last. Uli namin. Bye-bye. Wala man na rin. Puro man naman. Pagkakit lang pa. Sundero rin. Yan ang different para umma.
sa sakit sa tao. Hindi na sa circulation. Sakit, bukod, basa na bukod. Sus, sindok na niya. Happy lang dito eh. Ikan ko sa gawas. Nagpila eh. Ayun na. Uy! Five star. Tawag 5 star. Tawag 5 star. No, nanawag na. Nagpila. Wala ilang kalmay. Ah, man to. Ate kita siya ko, no? Ah, dito. Kira, huwag gusto mo. Sila eh. Padulong naman na siya. Dala. Si Art? Si Art? Yun lang, wala lang na siya ba? Joe! Joralin! Laban na naman na sila sila. Laban na sila. Diyan tayo. Alas 4 na siya maruling. Oh? Ano man yan? Oh, maatrasan. Bata. Bata. Yun ilahi, man kayo. May palo. Ay, cancel. Yes, yan tawag. Ito ba ka ba? Isa ka ni Direk? Wala ni Direk. Yan, nakatulog ko. Ano ba? Kasi
Sabi to, las-las. Makapit na lang na eh. Wala daw siya tinawag yung position. Ano ito? Sige, sige, sige. Nagputuloy lang yung para siya may sulot. Ganahan ba lang ako nila ko? Ako'y mananampal. Sa mag-istira ko, bawal na. Yung kombinasyon ng Sige, yan sila eh. hindi siya dapat lagi. Dapat siya yung ano yung niya? Nakaparalyze siya. Hindi ko na bawal sa kabalo. Pero kahit paralyzed. Mas one noodle lang ba? Wala. Balik. Thank you for watching, guys. Pogo, malay tubig, Pogo. Rally po, national rally po sa Mindanao. Maraming mga ano po dito tao sa Divisoria Plaza. Opo. Ito na po sila, bukas na po. Mga kapatiran po dito po. Mga
Narinig ko lang po mga 4,000 ba yun? Or 40. Basta nagkamali yata po ng 4 or 40. Hindi ko nga alam. Basta marami po sila dito bukas. Siguro po. Yan na, ano na po sila po dito, nag-prepare na po. Habang nag-prepare, minsan nagtutugtog po sila at ano po, nag-sitting po sila sa mga gamit po nila. Eh, ganun po ba yun? Manila din meron. Bukas po ito, no? Kaya walang pasok. Maraming tao po dito sa Visoria Plaza, Cagayan de Oro City. Dahil po magrarally po ng national. Tama ba po ako? Mga masayista po kami dito sa may nakapaligid. Mas marami na ang Maynila bukas. Opo, marami nga po ang Maynila din mga tao po dyan. At dito po sa amin po marami din. Nagsama-sama po lahat ang mga INC po. Nagtipon-tipon na po sila, nag-ready na po sila ngayon. Dito po yun to, nabilong sa may amphitheater. Amphitheater, Cagayan de Oro City. Marami pong mga masayista po dito kung gusto niyo pong magpamassage. May sitting, may lying. Ayan mga kasamahan ko, shout out mga masayista sa Cagayan de Oro. Correct. Locate po ako ngayon sa Plaza de Visoria, Cagayan de Oro City, Philippines. Nag-prepare na po sila doon sa streets. Kaya maraming mga pulisan po natin na maaligid-aligid at nagbabantay. Kaya active po lahat po sila. Parang na akong reporter dito. Kayong dalawa? Massage? Wala. Dayo, massage. Dito si Roma, mas hard na siya siya. Habang nagmamassage pa ako at nakatingin po ako sa kanilang mga aktibidad. About HK Adventure Vlog, shout out. Habang nanood po kayo bukas dito sa rally, magpa-relax po din kayo ng mga ano po, yung mga muscle. May nagmamassage, may nakaupo. Ayan. Ito po sa Plaza de Visoria. 300 ang 1 hour po nakaupo. Pag nakahiga ng sitting, 400. Sa Plaza, makamura ka lang po ng 300 ang 1 hour and 15 minutes ang massage. Talagang maraming tao ngayon kasi ano din po. Nakaka-attract din po sa kanila yung mga settings nila na ano yung mga ilaw. Para siyang nag-disco po dito. Talagang ganito dati sa amin sa Mayo Plaza, yung maraming mga activities. Yun, binabalik na po. Kaya paano po. Taga saan po ikaw about it's the adventure vlog? Tayo din po pala. May ano din po sa inyo dyan, rally? Shout out from Misamis Occidental about it's the adventure vlog. Orokita, shout out Orokita. Misamis Occidental Orokita.
Maganda din yung lugar niyo dyan. Hindi pa rin ako nakapunta dyan. Sarap maglakbay ng kahit saan sa lugar sa Pilipinas, no? Kaso yung oras natin, kailangan natin kumikita ng pagkain o din natin, no? Sarap yung maggala-gala ka. Kung may pira ka lang pagkain, no? Ay, okay na. Sa gabi po dito may massage, pero sa umaga wala po. Gabi lang po ito magsimula ng alas 3 hanggang 12 night. Ayan ang kasamaan. May tubig po para bukas yung mineral water. Ay, nature spring pala, sorry. Ayan. Naka-ready na po yung mga yung mga tubig natin. Gusto nyo bumili? Ala, nagtitinda na. May nagtitinda ng tubig at may nagmamassage. Makita mo po dito try niyo po dito sa Cagayan de Oro City sa plaza, makikita niyo po ang maraming nagmamassage. Or contact my number or my Facebook or my YouTube. Pwede na kayong mag-PM, mag-message. Malayo ba sa inyo ang Taguluan? Malapit lang po. Mga lang po yan. Kung dito ako punta doon, mga 30 minutes lang siguro po. Dito lang po yan sa amin sa Cagayan de Oro yung Taguluan. Bago ka galing ka airport, kaadaan ka muna ng Cagayan de Oro bago Taguluan, pero malapit lang talaga po yan. Ano pa po yun? Malapit lang. Pwede kayong magpamassage. Kasi karamihan magpamassage ito sa plaza. Galing ibang lugar. Tulad ng layo-layo rin. Mga Sabuanga, Davao. Yung may po yung mga karamihan yung mga may nagninegosyo sila po. May bibilin dito tapos sila dito magpamassage. Ganun po ba? Malapit din pala yung kapatid. Kaya so 300 lang ito. Lagi bago po massage. Ulam. Ano man day? Shout out day. Okay, so. Kok jadi. Matagal na ako dito sa sa channel, pero ngayon ko lang na buksan ngayong taon. Tapos na-visit ako sa kaka-muscles ko. Minsan nakalimutan ko. Minsan po pag isipan kong mag-live ako agad. Kaya naka-live ako. Abaw, alam mo yung abaw, yung mapido mo, marami yan dito. Minsan sa Camiguin, marami akong classmate na abaw. Yung client ko. Yes, kalat. Amo nga, dami yung kalahi. No? Mga babait pa naman yung mga ako sa nayayaman.
marami na akong kasamahan dito na ako. Pwede. Nasa Pilates ko. Tingnan mo yung mga masahista dito, nakaligo po kami dito. Shout out kagayan Euro City Massage, Sitting Massage. Kahit saan ka magtingin dito sa plaza, ganito ang mga sinang makikita mo po. Maraming nagpamassage at maraming mga masahista. Ganito ang masa sitting, guys. Saan ba? Salamat. Wait, let's go. Wait, ito. Okay lang. Okay. Ito lang pangalan? Sa pangalan gani? Tubig lang yun na, tubig. Balagay. Antod karon na payag. Antod karon na payag. Ato pagpasko. Bukaw ko ito kan. Mga job ko.
papangising lang, yan ang disgrace namin today. Yun. Kasi nga, sikat kami at makapagtago sa pagkara. Ay, taray, famous! So, ang disgrace natin for today ay yun. So, naka-disgrace ka everyday, sis. Teka, baka kasi magtakang guys. Sa barkadahan namin, pwede kayong mamili ng size. Small, medium, large. Ito small to, small. Ito medium to, medium. Ito large, guys. Ito large. Hindi naman yan large. Ay, large pa namin. Guys, sa barkadahan namin, pwede kayong Asads? Ah, dali sir.